ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang sabi nila ang buhay ay parang sugal na napakalaking halaga ang maaaring itaya. Ngunit hindi natin nalalaman kung kailan tayo mananalo o matatalo. Ikaw, kabarangay, handa ka bang itaya ang lahat kapalit ng panandaliang kasiyahan? Dear Papa Dudut, belated Happy New Year po sa inyo at magandang tanghali na rin po sa lahat ng mga loyal kabarangay na nakikinig ngayon. Naway masaya ang inyong bagong taon, ako kasi ay hindi. Mangyaring itago nyo na lamang po ako sa pangalang Arman, 39 years old at kasalukuyang nakatira sa Naga City. Isang taon pa lamang ang nakakalipas na mangyari ang isang hindi ko makakalimutang bangungot sa aking buhay. Minsan ay naisip ko na may kasalanan din ako sa mga nangyari. Dahil hinayaan ko ang mga bagay-bagay kahit alam kong may mali na. Walang panahon na hindi ko naaalala ang pangyayaring yon na halos magpawala ng aking katinuan. Sa katunayan nga po, Papa Dudut, ay hindi ko mapigilan ang pagpatak ng mga luha ko habang sinusulat ko ang kwentong ito. Hayaan niyo po akong ilahad ang aming kwento. Sa pagbabaka sakali na rin na gumaan ang aking kalooban. Napakabata ko pa noon, Papa Dudut, nang maulila ako sa mga magulang. Parehong nagkasakit noon ang inay at itay ko dahil sa matinding pagtatrabaho sa bukid. Dala na rin ng aming matinding kahirapan noon ay hindi sila nakapagpatingin man lamang sa doktor. Ang katwiran nila noon nang ipambabayad nila sa pagpapatingin sa doktor ay pambibili na lamang ng mailalaman sa aming mga kumakalam na sikmura. Hanggang sa lumala na nga ang kanilang sakit at binawian ng buhay. Bilang isang anak ay masakit sa akin ang mawala ng magulang, Papa Dudut. Lalo pa nga at wala rin silang maayos na libing noon dahil na rin po sa kawalan ng pera. May mga mabubuting tao lamang noon na tumulong na magbuhat sa kanila upang ipaanod sa dagat. Yun po kasi ang pamamaraan ng mga kagaya naming isang kahig isang tuka ng panahong yon. Ngunit sa murang edad ko noon ay nakapagtatakang hindi ako napanghinaan ng loob. Kahit na alam ko mag-isa lamang ako sa buhay. Wala kaming mga kamag-anak na maaaring kumupkop sa amin dahil halos lahat sila ay nasa malalayong lugar. At ang iba naman ay sa bundok na piling manirahan. At dahil nga po sa maagang pagkakaulila, Papa Dudut, ay napaisip ako kung paano ako mabubuhay ng mag-isa. Gayong napakabata ko pa. Sa edad na 10 ay natuto akong magtanim ng palay at mais. At kung anihan naman ay kasama rin po ako sa mga nagagapas o nag-aani ng tanim. Tiniis ko, Papa Dudut, ang matinding init ng araw, sakit ng katawan at bigat ng mga sakong na naglalaman ng mga inani kong palay o mais para sa kakarampot na pera pambili ng pagkain. Papa Dudut, napakahirap magtrabaho sa napakaliit kong pangangatawan pero kinaya ko dahil gusto kong makaraos. Hindi lamang sa gutom kundi pati na rin sa buhay. Naisip kong hindi ako pwedeng mamatay nang walang ginagawa. Hanggang sa ako ay nagbinata, pagbubukid ang aking naging trabaho dahil hindi rin naman ako nakapag-aral. Pero hindi naman laging may tanim na ani. Kaya naman sumubok akong maghanap ng ibang trabaho, Papa Dudut.
Inirekomenda nga ako ng isang kasamahan ko sa pagsasaka sa kakilala niyang may-ari ng isang komprada ng kopra. Sa mga hindi po nakakaalam, ito po yung niyog na niluluto at ibinibenta sa may-ari ng komprada na dinadala naman sa mga pabrika na gumagawa ng shampoo at ng kung ano-ano pang mga produkto na nangangailangan ng lutong niyog. Pero napakahabang proseso po ng pagkokopras. At pinakamabigat din na trabaho ito. Yung komprada po na yon ay bumibili rin ng mga uling at gumagawa rin ng uling mula sa mga baon ng niyog na doon nasa kanila galing. At yun nga po ang trabahong napasukan ko, Papa Dudut. May mga balon sila na pagmamay-ari sa bundok na siyang pinanggagatungan ng mga baon ng niyog upang gawing uling. Ngunit hindi rin madali ang paggawa ng uling dahil bukod sa pag-akyat, panaog sa bundok ay matinding usok at init ang aming kailangang tiisin. Doon ko na nga rin nakilala si Sally, ang babaeng nagpatibok noon ng aking puso. Papadudod si Sally ay tagasuri ng mga uling na hinahango namin o ibinebenta roon. Siya ang nakatokang suriin ang mga uling kung basa pa ang mga ito o kung may mga baon ng niyog na hindi pa masyadong nauuling. Nahulog ang loob ko noon sa kanya dahil halos palagi kaming nakakapagkwentuhan noon at madalas niya pa akong ilibre ng merienda, Papa Dudut. Ngunit matanda ako sa kanya ng 3 taon. 20 years old ako at siya naman ay 17. Kaya kahit walang kasiguraduhan kung sasagutin niya ako o hindi, ay niligawan ko siya sa lahat ng paraan na alam ko at agad naman niya akong sinagot. Ilang buwan pa lamang kami noong magkasintahan nang makiusap siya sa akin na kung pwede ay magsama na kami, Papa Dudut. Nagulat pa ako noon dahil bata pa siya para makipag-live-in o makipag-asawa. Pero mapilit siya kaya naman ginusto kong magpaalam muna sa mga magulang niya. Kaya lamang ay ayaw niya dahil matagal na raw siyang wala sa poder ng mga ito. Matagal na raw siyang pinabayaan ng kanyang mga magulang. Dahil nga sa bulag ako sa pag-ibig niya noon ay sumunod ako sa gusto niya kahit pa nga alam ko ang tungkol sa kanyang bisyo. Ang pagsusugal, Papa Dudut. Pero kahit na ganoon ay hindi nagbago ang pagtingin ko sa kanya. Bagamat wala kaming formal na kasal ay itinuring ko na siyang asawa ko. Hanggang sa paglipas ng aming pagsasama ay nabiyayaan kami ng 2 anak. Pero hindi naging madali ang aming pagsasama dahil matapos niyang maipanganak ang aming bunso, ay halos araw-araw na siyang nagsusugal na hindi ko na maawat at sa tuwing pagsasabihan ko naman siya ay nauuwi lamang kami sa pagtatalo. Naman, Arman, pinapahiya mo ako sa mga kumari ko eh. Ano bang problema mo? Doon ka pa talaga nag-iskandalo. Hindi ako nag-iiskandalo. Tinawag nga kita na maayos, di ba? Ano skandalong sinasabi mo? Ano ba kasing problema mo? Ang ayos-ayos ng upo ko dun eh. Sally naman, hanggang kailan ka ba magiging ganito? Anong ganito ako? Bakit? Ano ba ako? Araw-araw ka na lang nasa sugalan. Ikaw na rin nagsabi na lagi ka natatalo dyan. Ba't di mo patigilan yan? Bakit ba? Sa dito ako masaya eh. Ano magagawa ko? Anong gusto mong gawin ko? Iburo ko yung sarili ko sa loob ng bahay, ganun ba? Tutunga nga ako maghapon? Hindi naman sa ganun. Ang akin lang, bawas-bawasan mo naman ang pagsusugal. Saka hindi lang naman yan ang pwede mong pagkaabalahan eh. Ang dami-dami naman pwedeng pagkaabalahan kung naiinip ka sa bahay. At anong paglilibangan ko? Pagluluto, paglalaba, paglilinis ng bahay? Hindi naman yun eh. Ang ibig ko sabihin, bakit di mo pagtuunan ng pansin ang bunso nating anak? 2 taon pa lang si Princess, pero salat na siya sa pag-aaruga at pagmamahal mo.
Hindi pa ba sapat ang anak natin para malibang ka? Si Joseph, kahit malaki na yan, kailangan pa rin niya ng pag-aaruga ng isang magulang. Anong gusto mong palabasin? Na pinababayaan ko yung mga anak natin? Kung pinababayaan ko yan, edi sana patay na yan sa gutom. Hindi naman yun ang punto ko, Sally. Anong hindi? Yun talaga ang gusto mong sabihin. Nahiya ka pa. Tsaka teka lang ha, ikaw ang may gusto na magkaroon pa tayo ng isang anak kahit alam mong ayaw ko. Hirap na nga tayo kay Joseph, dinagdagan mo pa. Wala ka namang ibang alam na trabaho. Pag-uuling lang naman ang pinagkakakitaan mo, tapos nagdagdag ka pa ng isa pang palamunin. Hindi naman tayo aasenso dyan sa pag-uuling mo lang. Maghinay-hinay ka sa tinatawag mong palamunin, Sally. Anak natin si Princess. At huwag mo insulto yun ang trabaho ko. Baka nakakalimutan mo. Itong pag-uuling ko bubuhay sa inyo. Wala kayong kakainin ko hindi dahil sa pag-uuling na sinasabi mo. Talagang nagmalaki ka pa? Oo! Kasi kahit na ganito lang ang trabaho ko, ipinagmamalaki ko yun. Dahil dito ko kayo binubuhay. Ikaw ba? Ano bang napapala mo dyan sa pagsusugal mo? Mapapakain ba tayo niyan? Halos kabaliktaran nga nangyayari. Nagkanda utang-utang ka na rin dahil sa sugal na yan. Tapos sino nagpapakahirap magbayad? Ako lang naman. Habang ako pagod na pagod sa trabaho, puro ka naman pasarap sa buhay. Ni hindi mo nga pinanghihinayangan ng bawat sentimo kinikitang pinagpaguran ko ng gusto. Bakit? Nagre-reklamo ka na? Hoy Arman, baka nakakalimutan mo rin kung anong ipinangako mo sa akin. Nangako ka sa akin na lahat ng pangangailangan ko ibibigay mo. Kasama na doon ang mga bagay na nagpapasaya sa akin. Grabe ka na talaga. Naririnig mo ba yung sarili mo? Hindi ba't ikaw ang atat na magsama tayo? O ano? Bakit hindi ka makapagsalita? Oo, ipinangako ko na hindi ko kayo pababayaan. Na ibibigay ko lahat ng pangangailangan nyo. Pero hindi ko sinabing pati bisyo mo, sasagutin ko pa rin. Bisyo? Ito ang nagpapasaya sa akin. Ano bang hindi mo maintindihan doon? Buti nga hindi ako si pabili ng ganito, pabili ng ganyan. Inaayon ko lang sa kakayanan mo ang hinihingi ko, Arman. Hindi pa ba sapat na maging masaya ka dahil sa mga anak natin? Sally, nanay ka. Ang alam ko kapag ina, masaya na sila nakapiling lang nila ang mga anak nila. Pero ikaw? Hindi ko alam bakit ibang iba ka sa lahat ng nanay. Ang kulit mo din eh. Hindi ko ginusto na magkaroon ng isa pang anak. Ang hirap na nga ng buhay natin, pinahihirapan mo palalo. Kung meron man nagpapabigat ang buhay natin ngayon, ikaw yun. Wala ka na nga na itutulong sa akin na kukuha mo pa magbisyo. Ni magluto ng pagkain o maglinis man lang ng bahay, hindi mo magawa. Pati ba naman sa pag-aalaga sa mga anak natin, hindi mo pa rin magawa? Eh di sana kumuha ka na lang ng katulong. Katulong pala hanap mo eh. Baluktot talaga lahat ng katwiran mo. Alam mo, kung hindi lang dahil sa mga anak natin, matagal na kitang hiniwalayan. Eh di hiwalayan mo ako. Sino tinakot mo? Pero itong tatandaan mo, hindi tayo kasal kaya sa akin ang mga bata. Ikaw pa talaga may gana magsalita ng ganyan? Kukunin mo yung mga bata hindi mo nga kayang alagaan. Ano ipapakain mo sa kanila? Baraha? Tapos pag wala ka ng pansugal, sila yung pambabayad mo. Hoy, magdahan-dahan ka sa pananalita mo sa akin. Hiwalayan mo ko kung gusto mo kong hiwalayan. Pero sa akin ang mga bata. Nahihibang ka na talaga. Wala ka na sa katinuan. Wala na nga siguro ako sa katinuan. Kasi hanggang ngayon nagtsatsaga ako sa buhay na to kasama ka. Kung tutuusin pwede naman ako maghanap ng ibang lalaki na kaya akong bigyan ng mas magandang buhay. Teka nga, uulitin ko lang ha. Sino ba nagpupumilit to na magsama tayo? Hindi ba't ikaw? Alam mong pag-uuling lang ang trabaho ko. Pero nagpumilit ka pa rin na magsama tayo. O bakit? Pumayag ka naman, di ba? Ano ngayon ang problema mo? Gusto mo kong hiwalayan? Eh di sige, para hindi mo na talaga makita ang mga anak mo. O ano? Ikaw naman ang hindi makapagsalita ngayon. Ngayon mo ilabas ang tapang mo, Arman. Pasalamat ka nga at nagtitiis ako sa ganitong buhay. Kasi nakakaawa ka naman kung wala ka nang anak, wala ka pang asawa. Sino pa magkakagusto sa'yo sa tingin mo? Eh ang itim-itim mo na nga mukha ka pang matanda. Papa Dudut, hindi na ako nakakibo dahil sa mga sinabi ni Sally. Masakit marinig ang mga salitang yon lalo na at sa kanya pa nang galing. Pero dahil nga sa sobrang pagmamahal ko sa aking mga anak ay pikit mata kong tiniis lahat ng hirap lalo na ang pagiging sugarol ng aking asawa sa takot ko na ilayo niya sa akin ang mga anak namin lalo't hindi kami kasal. Kahit na hindi ako nakapag-aral ay alam ko ang hangganan ng karapatan ko sa mga anak ko dahil
Madalas yung mapagkwentuhan ng mga matatanda noon sa amin. Alam ko na kung gugustuhin ni Sally ay hindi ko siya maaaring pagbawalan na dalhin ang mga anak namin sakaling maisip na niya akong iwanan. Naisip ko noon na pera lang naman yon at kayang-kaya kong kitain pero ang mga anak ko ay walang katumbas na halaga. Sila ang kayamanan at buhay ko. Kaya kung ano man ang gusto ni Sally ay hinayaan ko na lamang dahil mas importante sa akin. Nakapiling ko ang mga anak ko, Papa Dudut. Tinis ko lahat ng hirap at pagod dahil kapag uuwi naman ako noon sa bahay ay nawawala rin yon kapag nasisilayan ko na ang aking mga mata. Lalo na ang aking bunso na lagi akong sinasalubong sa aming pintuan kapag alam niyang pauwi na ako. Nalalapit na rin ang kanyang ikatlong karawan noon kaya naman dumilhen siya ako ng pera para maipagluto man lamang siya. Kahit tig-1 kilong pansit at spaghetti na aming pagsasaluhan. Tuwang-tuwa naman ang panganay kong si Joseph nang malamang maghahanda kami kahit papaano sa karawan ng kanyang kapatid, Papa Dudut. Mano po? Kawa ka ng Diyos, anak. Nasa si Princess? Natutulog na po. Ang aga naman yata matulog ng kapatid mo. Pagod po kakalaro eh. Ganun ba? Oh, eto. May pasalubong ako sa'yo. Wow! Pansit ba to na maraming kikiam? Tuwang-tuwa ka na kagad. Pansit bato lang naman yan. Para namang hindi nyo alam na paborito ko to. Oo nga naman. Nadaanan ko yan habang naglalakad ako pa uwi. Butit may sobra akong perang binigay sa akin ni Boss Jay. Ano pa po ba yung binili nyo, Tay? Ito ba? Konting panghanda lang to para sa birthday na kapatid mo bukas. Tig-1 kilong pansit at spaghetti. Wow! Ang tagal ko na pong hindi nakakakain ng spaghetti. Sino naman po ang magluluto? Di ang nanay mo. Paano naman po magluluto si nanay? Lagi naman po yung nasa sugalan. Bukas pa naman. Pakikiusapan ko muna ang nanay mo na ipagluto bukas ng handa si Princess. Para makapag-celebrate tayo kahit papano. Ang tanong po, kung papayag si nanay, mas gusto pa po nun umupo maghapon sa sugalan eh. O hindi naman siya papayag, ako magluluto. We, di naman kayo marunong magluto eh. Anong hindi? Alam mo anak, bata pa lang ako, natuto na ako sa lahat ng gawain. Kasi wala namang mag-iintindi sa akin. Parehong wala ng lolo't lola mo. Ganyang edad mo nga, nagtatrabaho na ako. Kaya sisiw lang sa akin yung pagluluto na yan. Di pwede na po pala akong magtrabaho. Ano? Aba, hindi pwede anak. Kasi kailangan mo munang unahin ang pag-aaral mo. Kapag nakapagtapos ka na ng pag-aaral, pwede ka na magtrabaho. Magandang trabaho pa makukuha mo. Pero sa ngayon, kailangan mo munang pagbutihin ang pag-aaral. Para maging maganda ang kinabukasan mo at para hindi ka matulad sa akin. Tingnan mo, pag-uuling lang ang trabaho ko. Napakahirap na trabaho pero napakaliit ang sahod. Ano naman po kung pag-uuling lang po ang trabaho nyo? Marangal naman po yun, Tay. Marangal, oo. Pero hindi sumasapat sa atin. Kaya magsumikap ka anak. Ayokong matulad ang kapalaran mo sa akin. Tay, bata pa po ako pero alam ko na po ang sakripisyo nyo para sa pamilya natin. Nagpapasalamat nga po ako na ikaw po naging tatay ko eh. Kaya huwag niyo po sana mamalitin ang sarili niyo dahil lang po sa ganyan ng trabaho niyo. Salamat anak. Napakabata mo pa nga pero para ka nang matanda kung mag-isip. Kayong dalawa ng kapatid mo na lang talaga ang pinagkukunan ko ng lakas. Kahit gaano kahirap, kakayanin ko basta para sa inyo. Tama po. Kaya huwag na po kayong malungkot, Tay. Nandito lang naman po ako sa tabi niyo palagi. Maraming salamat anak. Siya nga pala. Kamusta naman ba ang pag-aaral mo? Ano po? Bakit hindi ka makasagot? Hindi na naman po kasi ako nakapasok kanina eh. Ha? Bakit? Ilang beses ka nang absent Baka naman ibagsak ka na ng teacher mo niyan. Wala po kasi akong pamasahe, Tay.
Paano wala kang pamasahe? Iniwan ko kaninang umaga sa nanay mo at maaga nga akong umalis. Natutulog ka pa kaya hindi ko na ibigay sa'yo ang baon mo. Makikisabay na nga lang po sana ako kila Mang Jerry. Kaso punong-puno na po yung tricycle niya eh. Hindi naman po ako makapaglakad kasi maulan. Sus Mariosep, maigi pala sanang ginising na kita kanina. Kaya lang naman ako nag-agap umahon sa bundok kanina kasi umaambon. Mahihirapan ako mag-ahon ng uling pagbasa. Basta ang sabi lang po ni nanay, wala daw po siyang mabibigay na pambaon sa akin. Baka po pinangsugal na po ni nanay yung baon ko. Sumusobra na talaga yung nanay nyo. Hindi ko na talaga maasahan pagdating sa pag-aasikaso sa inyo. Yaan nyo na lang po, tay. Baka mag-away na naman po kayo eh. Hindi anak, hindi ako nagtatrabaho para mapabayaan ang pag-aaral mo. Kailangan na talaga magtanda niyang nanay mo. Ako na lang po siguro ang tatawag kay nanay. Baka po kasi dun pa kayo mag-away. Pagchichismis na naman po tayo dun sa labasan. Hindi ako na. At baka ikaw mapag-initan ng nanay mo. Tay, wag na po. Hintayin na lang po nating umuwi si nanay. Nagsaing na naman po ako tsaka nagprito na po ako ng tuyo. Ulamin na lang po natin tong pansit bato na dala nyo. Hayaan mo na ako anak. Huwag ka mag-alala. Tatawagin ko lang ang nanay mo. Dito ko na lang siya kakausapin sa bahay. Papadudot, pakiramdam ko nga ng mga oras na yon ay sasabog ako sa sobrang galit. Hindi ko na kasi alam kung ano pa ba ang kailangan kong sabihin kay Sally para naman matauhan siya sa mga pinaggagawa niya. Kahit sana hindi na lamang ako ang isipin niya ay ayos lang. Kahit anak na lang namin, na kung iisipin ay nakakaawa kung pati ba naman sila ay hindi rin makapagtatapos ng pag-aaral. Hindi ako nakapag-aral samantalang si Sally naman ay graduate lamang ng elementary. Ayaw ko na pati ang mga anak namin ay matulad sa amin. Kung kinakailangan nga na igapang ko ang kanilang pag-aaral ay gagawin ko, Papa Dudut. Pero, ang hindi ko maintindihan ay kung paanong naaatim ni Sally na hindi isipin ang kapakanan ng mga anak namin. At kung tutuusin nga, dapat ay mas malalim ang ugnayan niya sa mga anak namin dahil siya ang nagluwal sa mga ito at bilang isang ina ay siya dapat ang mas malalim ang koneksyon sa mga bata. Papadudod, hindi ko maintindihan kung bakit sa lahat ng ina na kilala ko ay siya ang tila walang pakialam sa magiging kinabukasan ng mga anak niya. Nagpapakahirap ako para sa mga anak ko at hindi naman para sa vision niya. Sa sobrang galit ko nga, Papa Dudut, ay agad ko siyang Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, nang makarating nga ako kung saan nagsusugal si Sally ay dali-dali ko siyang hinablot sa braso at kinaladkad paalis doon. Naalala ko pa nga kung paano niya ako pagmumurahin at paghahampasin noon dahil sa ginawa ko. Habang naglalakad kami pauwi ay nagbabangayan pa kami kaya sigurado akong alam ng mga kapitbahay namin na nag-aaway na naman kami. Pero wala na akong pakialam dahil buhay namin yon at hindi naman ako nakikialam sa may buhay ng may buhay. May mga nagsabi na nga sa akin na bakit ko pa raw kasi inaabutan ng pera si Sally gayong napakasugarol nito. Sa totoo lang, Papa Dudut, ay bigyan ko man siya o hindi ng pera ay nakagagawa siya ng paraan para makapagsugal. Nariyang nangungutang siya o kung anuman, kaya madalas ay ako ang sinisingil ng mga napag-utangan niya. Kapag hindi ko naman binayaran ay pareho kaming maipapatawag sa barangay. At nang makauwi nga kami ng bahay ay patuloy pa rin sa pagmumura si Sally. Naabutan ko rin ang panganay kong si Joseph na tila kakatapos lamang paliguan ng kapatid niyang gayong alam naman itong hindi ito pinapaliguan ng hapon dahil baka magkasakit. Habang si Sally naman ay nagdadabog na dumiretso sa aming kwarto, Papa Dudut. Buisit na buhay to! Joseph, hapon na, bakit pinaliguan mo pa yung kapatid mo?
Galing na naman po kasi siya sa likod, tay eh. Naglalaro na naman po ng lupa sa may tabing sapa. Akala ko ba tulog yan? Namimiyasa na ng kakalaro sa sapa yan ah. Baka mahulog yan doon. Nagbanyo lang po ako, tay. Sumasakit po kasi yung tiyan ko tapos bigla pong narinig ko nga po siya na naglalaro sa likod. Hindi ko po napansin na lumabas siya. Kita mo na, Sally? Ibis na tutukan mo yung anak natin, puro kasugal. Alam mo malikot yan si Princess. Kung saan nagsusuot. Kung mahulog yan sa sapa, anong gagawin mo? Alam mo nasa trabaho ko. Obligasyon mong bantayan ng mga anak natin, lalo na si Princess. Masyado kang OA. Ayan ang anak mo, oh. Nahulog ba sa sapa? Naglalaro lang naman yung bata. Ano bang pinoproblema mo? Anak ng… Ano? Hihintayin mo pang mapahamak ang anak natin bago ka magtanda? Bago ka may gawin? Alagain pa si Princess at dapat lagi kang nakabantay dyan. Ano ba naman to? Paulit-ulit na lang? Susumbatan mo na naman ako? Di ikaw na ang perpektong ama. Wala naman nangyari masama kay Princess pero grabe ka makareact. Grabe. Bilib talaga ako sa'yo. Baluktot na nga, tinutuwid mo pa. O bakit? Totoo naman masyado ka ng OA. Alam mo, kung magsusumbatan lang tayo dito, bahala ka sa buhay mo. Babalik na lang ako sa sugalan. Wala akong kwentang kausap. Hindi pa ako tapos sa'yo. Aray ko naman! Bitiwan mo nga ako! Babalik ka doon sa sugalan? Kung pakainin kaya kita ng baraha. Ang kapal mo na masyado. Pati yung baon dapat ang anak mo, pinasusugal mo. Itinaya ko yun kasi gusto ko sanang palaguin. Para mas malaking baon ang maibigay ko kay Joseph. Hindi ko naman akalain Na ano? Patatalo ka? Diyos ko naman, Sally. Palagi ka na lang talo sa sugal na yan. Baon na baon ka na nga sa utang. Hindi ka pa rin tumutodas. Nananalo naman ako kahit papano Kaya bawi lang ako. Alam mo, kahit hindi ako nakapag-aral, marunong ako magbilang. Yung mga itinataya mo dyan sa sugal, halos wala pa sa kalahating nababawi mo. Hoy Arman, sinasabi mo bang hindi ako marunong magbilang? Wala akong sinasabing ganun. Ganun na rin ang gusto mong palabasin. Kala mo naman kung sino ka magaling. Hindi ka nga nakapag-aral. Hindi ko itatanggi na hindi ako nakapag-aral. At hindi ako nagmamagaling. Ang sinasabi ko lang, hindi ka naman talaga nakakabawi sa sugal na yan eh. Ibinabaong ka lang niya sa utang. Ay sus, puro ka ganyan. Ikaw ba ang nagsusugal? Yan ang hirap sa'yo eh. Panay ka reklamo kasi ginagastos ko yung pera mo. Di ba responsibilidad mo na ibigay sa akin yun? Kasi asawa mo ko? Oo! Responsibilidad kita pero hindi ang bisyo mo. Kung panay reklamo ka rin lang, di hiwalayan mo ko. Wala ka rin naman bukang bibig kundi bisyo ko. Natural! Wala ka na sa tama eh. At ayan din ang hirap sa'yo eh. Kapag pinagsasabihan ka, hiwalay ka agad na ipananakot mo sa akin. Nakakasawa ka na kasi. Puro ka sumbat. Wala nang katapusan na sumbat. Araw-araw na lang, Arman. Rinding-rindi na ako sa lintik na boses mo. Sinampal mo ko? Pasensya na. Hindi ko sinasadya. Nabigla lang ako. Nabigla? Nagsawa ka na sa kakatala kaya ngayon naman pinagbubuhatan mo na ako ng kamay? Ay, hindi ko talaga sinasadya. Patawarin mo ako, Sally. Ewan ko sa'yo! Anong ginagawa mo? Bakit ka nag-iimpake? Ano pa ba sa tingin mo? Sally naman. Sawang-sawa na ako sa kakasermon mo sa akin. Kaya para matahimik ka na, aalis na kami dito. Teka lang, nabigla lang talaga ako. Pasensya na. Pakiusap, huwag kayong umalis. Pangako, hindi na mauulit. Hindi na kita pakikialaman sa gusto mo. Huwag mo lang ilayo sa akin ng mga bata. Talaga lang ha? Dami mo pang sinasabi, takot ka naman pala. Ito ang tatandaan mo, Arman. Umayos ka kung ayaw mong hindi mo na makita ang mga anak mo. Huwag mo na akong pakikialaman sa gusto kong gawin. Oo, hindi na. Dapat lang. Kasi simula pa lang, alam mo nang ganito ako. Pero imbis na lumayo ka sa akin, pinili mo pa rin makisama sa akin. Panindigan mo ngayon ang mga desisyon mo. Hindi ako nakasagot ng sabihin ni Sally ang mga katagang yon sa akin, Papa Dudut. Dahil alam kong tama siya sa parting yon. Tanga na nga siguro akong may tuturing dahil ako mismo ang pumulot ng bato na ipinukpok ko sa ulo ko. Pero kahit na ganoon ay pinanindigan ko ang pamilyang binuo ko, Papa Dudut.
Sa ngalan ng pagmamahal ko sa mga anak ko ay lahat ay titiisin ko. Kahit pa alam ko sa sarili ko na wala na akong pagmamahal para kay Sally. Hindi ko alam, Papa Dudut, kung kailan na wala ang pagmamahal na meron ako para sa kanya. Pero ang importante lamang ay may buong pamilya ang mga anak ko. Hindi na rin po ako umaasa na magbabago pa si Sally dahil kung gusto niyang magbago ay dati pa sana niyang ginawa yon. Sa kabila nga ng matinding galit ko noon, Papa Dudut, ay pinilit kong ikalma ang sarili ko. Alam kong hindi tama ang manakit ng babae. Galit na galit nga ako sa mga lalaking nananakit ng babae, pero ako rin ang gumawa noon. Kinabukasan nga noon ay maaga ako nagpaalam sa amo ko na kung pupwede ay uuwi na ako dahil karawan ng anak ko at pumayag naman siya. 2:00 pa lamang noon ng hapon ay pinayagan na niya akong umuwi. Nag-abot pa nga siya sa akin ng 200 pesos bago ako umuwi. Pandagdag daw sa birthday ng anak ko. Nagpasalamat naman ako sa amo ko dahil malaking bagay na rin yon dahil kahit papaano ay makakabili ako ng juice at mga tinapay man lang para pandagdag sa pansit at spaghetti na lulutuin ko. Nang mga oras nga ring yon ay wala naman si Sally sa bahay at hindi ko naman alam kung nasaan. Malamang ay dumayo na naman ito ng sugal sa kabilang baryo. Wala rin namang problema sa akin kung 3 lamang kami ni na Joseph na magdaos ng birthday ni Princess. Total ay mukhang nakalimutan naman ni Sally ang birthday ng bunso namin. Bago nga ako umuwi noon ay dumaan muna ako sa tindahan para bumili ng 2 balot ng tinapay at 2 pakete ng juice. Sabik na sabik akong umuwi dahil alam kong matutuwa ang mga anak ko sa dagdag na handa namin. Pero hindi ko akalain na ang pagkasabik ko na yon ay mapapalitan ng kaba at pag-aalala. Tay, mano po? Kaawaan ka ng Diyos, anak. Gutom na po ba kayo? Nagsasaing pa lang po ako eh. Hindi pa. Kumain naman ako sa trabaho. Anong oras na? Hindi pa ba kayo kumakain ng tanghalian? Hindi pa nga po eh. Kauwi ko lang din po. Wala rin pong sinaing pagdating ko. Anong oras na? Wala ka bang pasok ng hapon? Wala po tay. May meeting po mga teacher. Ah, ganun ba? May ulam na ba kayo? 30 pesos na lang tong pera ko eh. Ano kayang mabibili nito? Eh di kahit ano na lang po. Chicharon po o kaya itlog po na lang ulit. Eh mantika, meron pa ba? Wala na po eh. Ay, lagayin na lang natin yung itlog. Sakto na kasi tong pera ko para sa 3 itlog eh. Tira na nga lang yan sa 200 na binigay ng boss ko para may pandagdag sa birthday ni Princess. Talaga po? Oo anak, kaya bumili ako ng juice sa tinapay. Wow! Ang dami po palang handa ni Princess! Oo anak, kaya magpakabusog kayo mamaya pagkatapos ko magluto. Pero bumili ka na muna ng itlog para makakain na kayo. Mamaya na lang kayo bumawi ng kain. Sige po! Ay, teka, may mantika nga pala doon sa mga pinamili ko kahapon. Bawasan na lang natin yun, pamprito ng itlog. Okay na po yung nilagang itlog, tay. Sigurado ka? Eh si Princess, baka ayaw niya ng nilagang itlog. Wala naman pong inaayawan si Princess eh. Oo nga pala. Eh, nasa na pala ang kapatid mo? Ba't di man lang ako sinalubong? Ay, hindi ko nga po alam tay eh. Kararating ko lang po galing sa eskwelahan. Hindi ko naman po siya nadatnan dito. Baka po kasama ni nanay sa sugalan. Wala naman po magbabantay kay Princess kung may iwan po dito. Oo nga no. Sige, dito ka na muna. Susunduin ko lang ang kapatid mo. Kala ko po ba bibili ako ng itlog? Ako na lang, para masundo ko na rin ang kapatid mo. Bantayan mo na lang yung sinay at baka masunog. Oh, Sally, buti naman at naisip mong umuwi. Bakit na naman? Nasa si Princess? Nandun sa kwarto natin natutulog. Sabi ni Joseph wala naman daw sa kwarto. Tiningnan mo na ba? Iniwan ko nga lang siya sa kwarto. Sabi nga ng anak mo wala siya doon.
Imposibleng wala doon si Princess. Mahimbing nga ang tulog. Iniwan ko doon. Anong oras ka ba umalis ng bahay kanina? Iniwan mo talaga ang anak mo mag-isa sa kwarto para makapagsugal ka? Lintik naman oh! Paulit-ulit ka na lang eh. Ang laki masyado ng problema mo. Oo na, titignan ko na sa kwarto. Pero tay, tiningnan ko na si Princess sa kwarto kanina eh. Wala po siya doon. Sabi nitong nanay mo, iniwan niya daw na tutulog sa kwarto eh. Ha? Kahit tingnan natin ulit ngayon tay, wala po talaga siya ron. Ano? Princess? Joseph! Po! Wala nga dito ang kapatid mo! Sabi ko nga po sa inyo wala dito eh. Nasaan kaya siya? Hindi ko po alam tay. Kala ko pa naman po kasama ni nanay. Nalinti ka na. Papa Dudut, abot ang kaba ko nang hindi ko na makita si Princess sa aming kwarto. Tanging panis na dede na nasa bote lamang ng anak ko ang inabutan ko doon. Kaya agad kong tinignan ang ilalim ng papag namin pati na ang mga aparador pero wala rin ito doon. Halos balik tarin ko na nga ang bahay namin. Pero hindi ko siya nakikita, Papa Dudut. Inutusan ko rin po si Joseph na tingnan sa may sapa kung saan madalas maglaro si Princess kapag walang nagbabantay sa kanya, subalit bigo rin si Joseph na mahanap ang kapatid niya. Agad na akong nakaramdam ng hindi maganda noon at kung ano-anong masasamang bagay na ang pumasok sa utak ko, Papa Dudut, ng mga oras na yon. Nagdasal po ako kaagad na sana'y walang nangyaring masama sa anak ko dahil baka mapatay ko si Sally kapag nagkataon. Pero naisip kong hindi muna dapat ako magpadalos-dalos kaya naman nagtanong-tanong ako sa mga kapitbahay namin sa pagbabaka sakali na nakikipaglaro lamang ang anak ko sa ibang mga bata. Pero halos lahat ng mga napagtanungan ko ay sinabing hindi nila napansin ang anak ko dahil na rin sa lakas ng ulan. Kaya naman hindi sila lumalabas at sarado lamang ang kanilang bahay. Nagpunta na rin po ako sa may sapa sa likod ng aming bahay pero bigo rin akong mahanap siya roon, Papa Dudut. Para na akong baliw, kakaikot at kakaisip kung saan pa pwedeng magpunta ang anak ko pero wala na akong maisip pa. At bigla namang sumagi sa isipan ko na baka may kumuha sa anak ko dahil napansing walang kasama o bantay. Dahil nga sa naisip kong yon ay tila lalong nadagdagan ng galit ko na nararamdaman sa mga oras na yon sa asawa kong si Sally, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Agad akong bumalik sa sugalan upang sunduin si Sally, Papa Dudut. Agad kong sinabi sa kanya na nawawala ang aming anak at halatang dismayado pa ito dahil naistorbo na naman ang kanyang pagsusugal. Pero agad din naman siyang tumayo nang sabihin kong ipapakain ko sa kanyang barahang hawak niya kapag hindi pa siya nakinig at sumunod sa akin. Dumiretso kaagad si Sally sa aming bahay para tingnan ang aming anak. At tumulong na rin po siya sa paghahanap habang nagtanong-tanong pa nga ako sa ibang mga kapitbahay dahil baka napunta lamang sa kanila ang anak ko. Nang maya-maya pa ay may isang batang lumapit sa akin. Sa pagkakatanda ko ay madalas po itong naliligo sa sapa na nasa likuran ng bahay namin. Sinabing nakita nga raw niya ang anak ko pero kanina pa raw yon habang naliligo raw siya sa sapa. Ang akala naman daw niya ay may kasama ito kaya iniwan niya ito doon pagkatapos niyang maligo. Dagdag pa nito ay nakaupo lamang umano ito sa gilid at may dalang sandok na ipinambubungkal nito sa lupa. Nang marinig ko ang mga sinabi ng bata ay para akong binuhusan ng malamig na tubig sa buong katawan ko. Dahil naalala ko na mahaba nga pala ang sapang yon at may harang na kahoy sa bandang dulo para maharang ang mga basura na itinapon ng mga pasaway na residente at wala nga akong inaksayang oras. Agad akong kumuha ng flashlight sa bahay dahil inabot na kami ng dilim sa paghahanap sa anak ko.
Agad ako nagpunta sa dulo ng sapa at gamit ang aking flashlight ay pilit kong inaninag ang kapaligiran. Pero hindi ko na makita ang bakas ng anak ko. Hindi pa nakakatulong ang malakas na pag-ulan noon. Papadudot, sobrang nanginginig ang mga kamay ko at hindi dahil sa lamig ng ulan kundi dahil sa takot na baka may nangyari ng masama sa anak ko. Habang papalapit nga ako sa dulo ay siya namang pagbigat ng mga paa ko na tila nagsasabing huwag na akong tumuloy. Pero tumuloy pa rin ako. At doon naaninag ko ang isang tila malaking manika na nakataob sa tubig at nakalutang habang sumasabay lamang sa alon ng tubig kasama ng ilang mga plastik na naglalaman ng mga basura, Papa Dudut. Halos mabugto ang aking hininga at bigla na lang ding tumulo ang mga luha ko nang hindi ko namamalayan. Dahil kahit na hindi pa ako nakakalapit ay alam kong yon ang pinakamamahal kong anak. Alam ko dahil suot niya ang paborito niyang damit na ako mismo ang bumili. Napaluhod na lamang ako sa labis na panginginig ng aking tuhod, Papa Dudut. Naghalo-halo na ang pagod at gutom ko at higit sa lahat ay ang napakasakit na pakiramdam sa dibdib ko na tila ba sinasaksak ako ng kutsilyo ng libu-libong beses. Napaisip ako kung gaano kaya katagal tiniis ng anak ko ang paghihirap bago siya tuluyang nalagutan ng hininga. At nang maisip ko yon ay halos panawan ako ng ulirat dahil ang maisip ko lang ang hirap niya sa kakakampay sa tubig ay para lang makaahon ay hindi ko na makayanan. Pinilit ko na lamang na tumayo at agad na lumapit sa kinakaroonan ni Princess. Agad kong binuhat ang anak ko na alam kong wala ng buhay. Doon na nga ako napahaguluhol nang mailapag ko na siya sa lupa. Pinagmasdan ko ang anak ko na naninilaw na ang balat. Matigas na rin ang katawan niya at agaw pansin din ang lumobo niyang tiyan. Niyakap ko ang katawan ng walang buhay kong anak at hindi ko maipaliwanag ang sakit, Papa Dudut. Sakit na halos ikamatay ko na. Kaninang umaga lang ay magiliw pa niya akong binati bago ko umalis. Tapos ay bigla ay wala na siyang buhay sa pag-uwi ko. Papa Dudut, doon ko napagtanto na sa dami ng hirap na napagdaanan ko, ang mawalan pala ng anak ang pinakamahirap na lagpasan. Princess! Anak ko! Princess! Kawawa ko, anak. Diyos ko po! Bakit ang anak ko pa? Arman! Nakita niyo na ba si Princess? Princess! Dito rin nakita kanina ng bata. Diyos ko po, Princess! Princess, anak! Nandito na si tatay! Gising na, anak ko! Nandito na ang tatay! Gising na, anak! Huwag mo naman biruin ang tatay! Hindi na siya humihinga, Arman. Tumahimik ka! Nakita mo na kung ano nangyari! Nakita mo na kung ano resulta ng kababayaan mo! Ito na, Sally! Ano ba? Hindi ito ang oras para magsisihan at mag-away tayo. Sa'yo pa talaga nang galing yan! Alam mo kung sino may kasalanan nito! Kawawa akong anak! Princess! Patawarin mo ako, anak! Wala man lang ako nagawa para mailigtas ka! Patawarin mo ako kung nauli ako ng dating anak ko! Princess! Tay! Sorry po! Kung hinanap ko lang po sana siya kagad ng mabuti kanina, baka po sana buhay po siya! Hindi, anak!
Huwag mo sisihin ang sarili mo. Wala kang kasalanan sa nangyari sa kapatid mo. Ikaw, Sally! Ikaw may kasalanan! Hindi ko sinasadya. Hindi ko naman alam na mangyayari to eh. Wala akong kasalanan. Iniwan ko siyang natutulog sa kwarto natin. Maghuhugas ka, may kapangayop ka! Palagi mo nalang katwir na hindi mo alam na magkakaganito! Na hindi mo alam na magkakaganyan! Ikaw dapat na nagbabantay sa mga bata habang wala ako! Mag-aalaga na lang sa kanila ang gagawin mo pero hindi mo pa magawa! Wala kayo natupag kundi magsugal! Gustahin ang pera pinagpaguran ko! Wala kang kwentang tao! Sana ikaw na lang ang namatay at hindi ang anak ko! Tay! Tay, wag po! Hindi ako! Tama lang po! Baka pumapatay niyo si nanay! Walang hiya ka, Arman. Papatay mo talaga ako? Oo! Mabigyan ko man lang ng katarungan ng pagkamatay ni Princess! Patawarin nawa ako ng Diyos! Pero gusto kitang lunurin ngayon hanggang sa malagutan ka ng hininga! Nasisiraan ka na ba? Hindi ko gusto na mangyari sa anak natin to. Kaya wag mo akong sisihin. Hindi mo ginusto? Grabe ka kapala ng mukha mong babae ka! Kung hindi dahil sa kababayaan mo, hindi mangyayari sa kanya to! Naturingan kang ina pero hindi ka nagpakainan sa mga anak natin! Mas importante pa sa iyo ang bisyo mo! Hindi ka na nga nakakatulong sa akin! Hindi mo pa magampanan ng maayos sa pagiging nanay mo! Hindi ikaw na ang perpektong ama. Ako na ang walang kwentang ina. Pero wag mo isisi sa akin lahat dahil hindi mo naman kami nabigyan ng magandang buhay. Oo, nagtatrabaho ka. Pero wag mong ipagmalaki sa akin yon. Kasi pag-uuling lang naman ang trabaho mo. Wala ka na talaga sa katwiran. Hindi ko alam kung nasa katinuan ka pa ba. Nakuha mo ba talagang subatan ako sa kabila ng lahat? Ibang klase ka. Totoo naman, di ba? Nay, tama na! Totoo naman po sinabi ni tatay eh. Kahit kailan, hindi niyo naman kami binigyan ng atensyon ni Princess. Parang hindi niyo kami anak. Isa ka pa! Marunong ka nang sumagot ah! Bakit hindi mo man lang hinanap agad yung kapatid mo? Huwag mo sisihin si Joseph. Subukan mo lang din sasaktan. Tutuluyan na talaga kita. Ikaw na nga may kasalanan. Ikaw pa may ganang umasta ng ganyan. Isisisi mo pa kay Joseph ang kababayan mo? Samantalang ikaw ang ina! Baka sarili ka! Wala kang kwentang ina! Ikaw pumatay sa anak ko! Hindi! Hindi totoo yan! Wala akong kasalanan! Hindi ako pumatay sa kanya! Iniwan ko siya natutulog sa kwarto! Wala akong kasalanan! Wala! Hindi ko alam na pupunta siya rito! Usigit ka sana ng konsensya mo sa nangyari sa anak ko habang nabubuhay ka! Wala akong kasalanan! Tay, ano po gagawin natin ngayon? Saan po natin dadalhin si Princess? Sa morgue na natin siya dadalhin, anak. Pero, tay, wala po tayong pera. Baka po, hindi po nila tayo tanggapin doon. Bahala na, anak. Gagawa ko na lang ng paraan. Dali mo na itong flashlight. Ilawan mong dadaanan natin at bubuhatin ko ang kapatid mo. Paano po si nanay? Ayos lang po ba na iwan natin siya dito? Para naman po kasi nababaliw na si nanay eh. Pabayaan mo ang nanay mo. Matagal na naman siyang ganyan. Ang mas importante sa akin ngayon, madala na natin si Princess sa morgue. Opo. Anak. Papadudod sa sobrang galit ko nga ay walang lingon na iniwan na namin ng anak kong si Joseph ang nanay niya sa tabi ng sapa. Patawarin talaga ako ng Diyos dahil gusto kong sakalin ng mahigpit si Sally ng mga oras na yon para maranasan niya ang hirap na dinanas ng anak ko. Parang gustong gusto ko siyang patayin dahil sa kapabayaan niya at mas nakakagalit pa na hindi niya matanggap ang pagkakamali niya. Pero laking pasalamat ko nang awatin ako ni Joseph na pag-isip-isip ko kaagad na mali ang gagawin ko at hindi ko basta itatapon ang buhay ko para lamang makaganti sa kanya dahil may isa pa akong anak na umaasa sa akin.
Kaya naman bago pa ako may magawa kay Sally ay binuhat ko na ang walang buhay na katawan ng anak ko. At naiwan lang doon si Sally na tulala at tila wala sa sarili. Naisip ko rin na nawalan man ako ng isang anak ay meron pang natitira sa akin at hindi dapat ako magpadala sa init ng ulo ko. Agad kong dinala ang anak ko sa pinakamalapit na morgue at nang tila sinampal ako ng katotohanan. Nawala na nga ang anak ko ay doon na ako muling napahagulhol. Hindi ko po lubos maisip kung bakit kailangan na sa anak ko pa mangyari ang malagim na pangyayaring yon. Paulit-ulit ko ngang usal noon na sana'y si Sally na lamang ang namatay. Makasalanan na ako sa pag-iisip ng masama sa asawa ko pero talagang napakalaki ng galit ko ng mga oras na yon. Para na akong mababaliw sa sobrang sakit. At wala akong ibang sinisisi kundi si Sally. Siya dapat ang ina at nagpoprotekta at gagabay sa mga anak namin pero siya pa ang dahilan kung bakit namatay ang anak namin. Halos hindi ko na nga kayang tignan si Sally kaya naman pinalayas ko na siya sa bahay namin. Wala akong pakialam noon kung saan siya makikituloy at magpalaboy-laboy man dahil kulang na parusa yon para sa sinapit ng musmus naming anak. At dahil nga sa kakulangang pinansyal namin noon ay nanghingi pa ako ng tulong sa kapitan ng aming barangay para maayos ang mga bayarin sa morgue at mapaburol ang anak ko. Hindi naman ako nabigo at nagpapasalamat ako dahil maging ang mga kapitbahay ko ay tumulong sa akin, lalo pa at naaawa sila sa sinapit ng aking anak. Nagpahayag din sila ng pakikiramay sa akin at may iilan din naman na nagpahayag ng pagkagalit kay Sally. Papa Dudut, sa totoo lang ay pinagbawal ko ang pagsusugal sa lamay ng anak ko dahil isa rin yon sa itinuturing kong dahilan ng pagkamatay ng anak ko. Nabaliw si Sally dahil sa sugal kaya naman napabayaan niya ang obligasyon niya bilang asawa at ina. Ang akala ko nga noon ay hindi ko na makikita pa ang pagmumukha ni Sally. Pero himalang nagpakita pa siya sa ikalawang araw ng burol ng anak ko. Umiiyak at nagmamakaawa na gusto niyang makita ang anak niya. Pero dahil nangingibabaw pa rin ang galit ko sa kanya ay buwang desisyon ko na hindi siya hayaang makapasok man lamang sa pamamahay ko, Papa Dudut. Nasa labas po si nanay. Ano? Lakas pa talaga siya ng loob magpunta rito. Dito ka muna. Lalabas ako. Magtimpla ka muna ng kape para sa mga bisita. Saka bigyan mo rin sila ng tinapay. Sige po. Arman? Ba't ka pa nagpunta rito? Ang kapal talaga ng mukha mo, no? Huhulaan ko. Gusto mo magsugal? Pues makakaalis ka na dahil walang sugal dito. Hindi sugal ang ipinunta ko rito. Gusto ko lang makita si Princess. Ah, talaga? Bakit? Kailan ka pa nagkaroon ng pakialam kay Princess? Pinabayaan mo nga mamatay, hindi ba? Hindi totoo yan. Ano ko rin naman siya, Arman. Kaya ako Anak? Hibang ka ba? Saan mo kinukuha yung kakapalan ng mukha mong tawaging anak si Princess sa kabila na nangyari? Ha? Oo! Ikaw ang nagluwal sa mga bata, pero mas masahol ko pa sa ibang tao. Yung mga hayop ka kapag nawawala ang anak nila, hinahanap kagad nila. Pero ikaw, parang wala kang anak kung umasta. Ang sarap na ng buhay mo eh. Kain, tulog, sugal, yun lang. Oo, pabaya kong ina. Pero sa tingin mo ba ginusto ko yung nangyari sa kanya? Nasasaktan din ako, Arman. Masakit sa akin yung nangyari sa kanya. Masakit? Huwag na tayo magplastikan dito, Sally. Alam nating parehong hindi ka pabor na nagkaanak ulit tayo. Kaya huwag mo akong paandaran ng mga kasinungalingan mo. Ang kapal mo. Pinipilit mo pa rin talagang pagtakpan ang kababayaan mo. Kahit pabaya akong ina, hindi ko namang ginusto na mawala ng anak. Hindi ako ganun kasamang tao. Oo,
Nasabi kong hindi ko ginusto ng isa pang anak. Pero hindi ako ganun kasama para hilingin kong mawala na siya. Kahit ano pang sabihin mo, hindi mo mababago ang katotohanan ng namatay anak natin dahil hindi mo nagampanan ang responsibilidad mo. Kung sana binantayan mo siya na mabuti, hindi sana mangyayari to. Kaso hindi. Mas importante pa sa'yo ang pagsusugal mo. Wala kang karapatang tawaging ina. Alam mo, sana talaga ikaw na lang ang namatay. Sumusobra ka na, Arman. Ikaw sumusobra. Sobra ka na sa kakapalan. Gusto kong magsisi na ikaw napakasawa ko. Pero mga anak ko na lang iniisip ko. Kung meron man akong pagsisisi, yun ay ang hindi ko sila kagad dailayo sa'yo. Sana hindi ito nangyari. Pero huli na ang lahat. Nangyari. Pero hindi kita hahayaang makita si Princess dahil wala kang karapatan. Hindi mo ako pwedeng tanggalan ng karapatan. Wala kang karapatan na pagbawalan ako makita ang sarili kong anak sa lamay niya. Sino ka ba sa akala mo? Tatay ka lang nila pero hindi kita legal na asawa. Sino sa tingin mo mas may karapatang sa ating dalawa, ha? Wala ka na talagang natitirang kahihiyan sa pagkatao mo, no? Nasasabi mo pa talaga yan sa kabila ng pagiging pabaya mong ina? Wala kang karapatang magkaroon ng anak at lalong wala kang karapatang maging ina. Sabihin mo na lahat ng gusto mong sabihin. Pero hindi mo ako pwedeng pagbawalang makita ang anak ko. Ah, ganon? Aray! Arman, ano ba? Nasasaktan ako! Bitiwan mo ang braso ko! Hindi kita papayagang makalapit kay Princess at kay Joseph. Umalis ka na rito! Hindi ka nila kailangan! Bitiwan mo, sabi! Hindi mo ako pwedeng pagbawalan sa lamay ng sarili kong anak. Ikaw ang walang karapatan sa kanila. Pwes, gagawa ako ng paraan para mapunta sa akin ang kustodiya ng mga bata. At sinasabi ko sa'yo, matakot ka na. May mabigat ako ebidensya laban sa'yo. Sino sa tingin mo papanigan ng batas sa ating dalawa? May pabatas-batas ka pang nalalaman? Ano bang alam mo sa batas? Wala kang pinag-aralan? Wala nga akong pinag-aralan pero lumapit na ako sa barangay at tutulungan nila ako makahanap ng abogado. Kaya umalis ka na rito bago pa kita kalad ka rin paalis. Hindi pa ako tapos sa'yo. Babalik ako rito para kunin si Joseph. Tama na, Nay! Hindi ako sasama sa inyo. Ano po bang silbi na makuha niyo ako? Pababayaan niyo lang din naman po ako eh. Kahit naman kailan hindi niyo po pinaramdam sa amin ni Princess na may nanay kami. Si tatay lang naman po nagmamahal sa amin eh. Wala kang ibang inatupag kundi sugal. Kaya po namatay si Princess. Sana hindi na lang ikaw ang naging nanay namin. Wala kang utang na loob. Wala ka sa mundong to kung hindi dahil sa akin. Ako ang nagluwal sa'yo. Tama na! Umalis ka na rito, Sally! Hindi utang na loob ni Joseph sa'yo kahit ano! Lumayas ka! Aray! Oo na, aalis ako. Hindi mo ako kailangang itulak. Pero babalik ako. Tandaan mo yan. Ayos ka lang, anak. Ayoko po sumama kay nanay. Dito lang po ako sa inyo, tay. Huwag ka mag-alala, anak. Hindi ako papayag na makuha ka sa akin ng nanay mo. Wala na rin nagawa si Sally, Papa Dudut. Hindi na rin siya nagpumilit na pumasok pa sa loob para makita si Princess lalo pat alam niyang hindi niya talaga ako matitinag sa pag-iyak-iyak niya. Hindi po ako nakaramdam ng awa sa kanya ng mga oras na yon dahil para sa akin, ang isang bayaning ina na katulad niya ay walang karapatan na makalapit sa mga anak namin. Hindi rin po ako nagpasindak sa pagbabantayan niyang yon dahil alam ko na mas may laban ako kung sakaling ipilit niyang makuha sa akin ang anak namin. Kung kinakailangan nga na humingi ako ng tulong sa mga social worker o abogado ay gagawin ko para lamang matanggalan siya ng karapatan sa anak namin. Sa isip ko, Papa Dudut, ay hindi naman siguro importante kung wala akong pinag-aralan basta't kaya kong alagaan at buhayin ang anak ko ay sapat na. Papa Dudut, maayos ngang nailibing ang anak ko at marami rin ang nakipaglibing at halos lahat ay naawa sa sinapit ng aking anak. At naawa din sa akin. Ika nga nila sa kabila ng pagtataguyod ko sa aking pamilya ay sadya raw talagang hindi nawawala ang lason sa pamilya na tuluyang sisira sa aming pagsasama. Matapos ngang mailibing ang aking anak, ay bumalik ako sa pagtatrabaho at mas pinagbuti ko pa para sa aming dalawa ni Joseph. Madalas nga kapag walang pasok sa eskwela
ay sinasamahan niya ako sa trabaho ko sa ulingan at tumutulong sa akin para hindi raw ako masyadong mahirapan sa pagtatrabaho. Kahit ayaw ko naman siyang payagan sa pagtulong sa akin ay mapilit talaga siya. Mas gusto ko sana na mas pagtuunan niya ng atensyon ang kanyang pag-aaral pero nais niya raw na makatulong sa akin kahit sa ganong paraan. Makalipas nga ang halos ilang buwan ay nagbalik si Sally pero may kasama itong mga social workers para kunin si Joseph. Nagtalo pa kami ni Sally ng araw na yon hanggang sa nalaman nga ng social workers ang nangyari sa aming bunsong anak at kung gaano ito kaadik sa pagsusugal na umabot na nga sa puntong napabayaan nito ang mga anak namin. Nagkaroon nga kami ng usapan sa barangay kung saan ay tinulungan nila akong mag-file ng petition for custody para sa anak kong si Joseph. Dahil hindi rin naman daw basta-basta mapupunta sa akin ang bata ng walang batas na mamamagitan. Tinulungan nila akong kumuha ng public service sa isang pampublikong abogado. Bilang wala akong kakayahan na magbayad at gumastos para sa pag-file ng petition. At nang mag-trial nga ay napatunayan na walang kakayahan si Sally para alagaan at ibigay ang pangangailangan ni Joseph. At dahil wala na rin pamilya si Sally na maaaring maging guardian ng anak ko, ay napagpasyahan ng korte na ibigay sa akin ang kustodiya ng aking anak. Laking pasalamat ko nga sa lahat ng tumulong sa akin dahil nawala na ako ng isang anak at hindi ko nakakayanin pa kung pati si Joseph ay malalayo sa akin. Sa ngayon, Papa Dudut, ay masaya na kaming namumuhay ng anak kong si Joseph na kasalukuyang nag-aaral sa high school at isang taon na lamang ay graduate na. Mas lalo pa akong nagsusumikap para sa pagpasok niya sa kolehiyo. Hinding-hindi ko hahayaan na hindi siya makapagtatapos ng pag-aaral. Lahat po ay gagawin ko para sa ikagaganda ng kinabukasan niya kahit pa maghirap at magpakapagod ako. At sa tulong naman ng aming kapitan ay nagkaroon ako ng trabaho sa barangay kung saan ay isa akong janitor. Malaki po ang ipinagpasalamat ko sa bagong trabaho na meron ako dahil kumpara sa pag-uuling ay mas madali lang ang trabaho ko at kahit papaano ay mas malaki ang kinikita ko na makatutulong para makapag-ipon ng pangpaaral ko sa anak ko sa kolehiyo. Hindi na rin namin muling nakita pa si Sally at hindi namin alam kung nasaan siya. Pero kung nasaan man sana ay baguhin na niya ang kanyang sarili. Dito ko na po tatapusin, Papa Dudut, ang aking kwento na bagamat walang nakakaalam kung ano pa ang aming pagdadaanan ay nakahanda kaming harapin yon ng magkasama ng aking anak. Maraming salamat po sa pagpili ng aking liham, ang inyong kapuso at ka-barangay, Arman. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ako, gigil na gigil talaga ako sa nangyayari sa kwento natin. O ikaw, kabarangay, kumukulo rin ba dugo mo? Pwede kang mag-iwan ng comment sa ating comment section. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever! Huwag mo na akong habulin, please. Tandaan mong hindi akong umayaw. Ikaw tong bumitaw. I-talk to Papa na. Hi po, good morning po. Hello, good morning. Anong pangalan? Just call me Mark na lang po. Mark. Mark, Okay, Mark. Pumapayag ka ba na i-upload namin tong kwento mo na ito para sa iba't ibang digital accounts namin para mabalikan sa ating balikan ng ating mga kabarangay? Yes po, ma'am. Alright, Okay. sige. Talk to Papa na. Ano nangyari, Mark? Ano po kasi, naging artista po ako sa relasyon namin ngayon. Naging artista, Ano po? gusto ko yun. Naging artista. Paano naging Nagdadrama ka? artista? Nagdadrama ka ba? Hindi po, naging parang naging acting na lang po yung buong love story po. Acting. Uma-acting ka? Parang po, Best parang ganun na po. Bakit? Paano yung uma-acting? Saan mo nakilala Parang- itong karelasyon mo? Ano po,
way back third year college po. Ano po, Okay. nagkakilala po kami through online po, Facebook. Ganun po. Tapos? Ayun po, naging kami po. Then nung 1 year po, baby po kami. Mm. Then yun nga po, nagsama kami. Yun nga po yung sa sinabi nila. Pag nagsasama, doon niya po nalalaman yung ugali. Mhm. Tunay na ugali. Dumating Okay. po sa point na nananakit na po siya, physical. Oh, nananakit. Bakit kasi Opo. bakit ka daw sinasaktan? Hindi ko po alam kung anong issue ko, pero iniintindi mo po kasi di ba po, pag mga bagong panganak or buntis, may ano daw po sila. Postpartum. Parang nagpo-postpartum. Oh. Opo. Then yun po, nung 9 months po yung baby, dahil hindi na po kinaya kasi kawawa na rin po yung mga nasa paligid namin eh. Naawa na rin po eh. Okay. Bakit? Bakit Kasi hindi naawa? naman, ano po, nakikita na rin po nila akong duguan. Dumudugo po yung bibig, ganun. Ah, talaga? Ay, Ganun nanunod ba? to? Kasi ganun siya kalakas? Opo, kasi ako, tsaka nagtatrauma po ako, konting galit niya lang po, nakasalag na agad ako sa mukha. Ay, Ay, may mga oo, ganun hindi maganda talaga. yan. Oo, pag ganun na yung inaabot mo. Oh, kasi hindi naman talaga may mga babae din talaga na mga mapanakit. Oo diba? naman, No, meron yan. karamihan sa mga lalaki talaga. Mm. Pero hindi din natin alam na may maraming mga babae din ang madalas na manakit sa kanilang mga asawa. Yung mga asawa naman na lalaki, syempre, yung iba yan ang mga hindi nagsasalita. Ayaw nilang saktan Quiet kasi, lang. oo, kasi nahihiya din magsabi na Oo. kalalaki mong tao, binubugbog ka. Kasi minsan Oo, ganun eh, may ganyan. mga, yun yung stigma eh. Pagtatawanan ka. Oo, kaya minsan ayaw nang magkwento nitong mga kalalakihan natin na ito, kawawa naman sila. Okay, so paano? Like, Mm. magbigay ka sa amin ng scenario. Bakit umabot na kailangan kanyang saktan? Ano po, puro hinala lang po na wala namang katotohanan. Ewan po, parang iba na po talaga yung utak niya. Hinala, pinaghinalaan ka niya na may ibang babae ka. Ganun ba? Parang ganun po. Baka may history yan. Syempre. Wala rin naman po. Alam ka naman, out of nowhere, wala siyang, naisip lang niya na ganito, tapos mananakit na siya, ganun. Hindi ko, kasi po ako, kahit hindi po ako ready, nabuntis, nagkaanak na po. Siyempre, pinanagutan na po, tinira na po sa ibang bahay, nangupahan na po kami. Oo. Kumbaga, parang ano po kasi nangyari. Parang nabigla rin po yata siya sa nangyari na hindi pa siya handa. Kaya ganun, marami siyang iniisip. O baka Parang pati hindi ikaw niya pa hindi ka rin na-enjoy. din talaga handa. Kaya Ikaw ba? naipapafeel nyo Oo. sa isa't isa na parang ayoko tong sitwasyon ko. Kasi minsan o madalas nafe-feel yun ng partner mo eh. True. Diba? Ikaw ba, may Opo, trabaho nag-fail na ka, po yan. nagpo-provide ka ba para sa pamilya nyo? Ah, Kasi yes may po, anak ano na po kayo. ako. May trabaho po ako, naging ano po ako. Working student po ako noon, nung third year college po ako noon. Pero hindi po ako minto hanggang nakagraduate po ako ng fourth year. Wow, that's nice. Okay. Tapos, Tapos yun nga po, yung way back po, 9 months na po yung baby namin nung ano po. Nag-iwalay po kami. Kasi sobra na po halos almost a year po kaming nawala. Then yun, niwalay na po kami. Kala ko di na maayos. Tapos, after 1 year, bumalik siya. Parang naayos namin. wait lang. Dap- Wait lang So, Nung nagkahiwalay nagkahiwalay kayo, yung bata, nasa kanya. para sa kanya po. Nag-support ka ba financially? Po, tuloy-tuloy pa rin po yung pagpapadala sa tita niya Like, po. nung nagkahiwalayan kayo, hindi kinakausap mo ba siya? Nagbibeg ka ba na Hindi na po. makipagbalikan? Or even siya? So, walang ganon? Wala na po. Okay, so basta Wala tinapos na nyo, nagsusupport Nakablock ka na po naman sa talaga bata. Okay. Paano Oo. ka nag-support? Sa tita niya po, tita. nagpapadala po Tita. through Gcash. Okay, Mm. tapos? Umuwi po kasi sila ng province nun eh. And then? And then yun nga po, after 1 year, bumalik ulit siya sa lugar namin. Foreclosure po, sana, Closure? ayun. May Kasi na-open. kaya na-open. Ayun na, meron na May punta po siya naman. pag ano eh. Oo. Opo. Okay, may Eh, wala po na-open. kasi kaming closure dun eh. Akala namin, okay. Naku, yan tayo sa closure. Diyan tayo nadadali. Opo. Ang hirap kasi yung kapag marami ka pang tanong, yung lalo yung mga biglaan na natatapos, yung Totoo. nasa intense kayo na phase ng relasyon ninyo, Oo. tapos bigla kayo mawawala. Ang dami mo talagang tanong niyan. Maghanap ka talaga ng Opo, yun closure. po. Kung talaga Totoo. rupok mo eh. Yung closure pero napa-open. Ganun. Close. Ayun Closure. nga po. Na pa-open. So, ano nangyari? Ang closure nga po. Ayun, nagkainuman, syempre po. Eh ako, mag-isa lang po ako sa bahay. Ayun, may nangyari na naman after 1 year. May nangyari. Tuwan-tuwa ka na naman ha. At miss na miss ang isa't Oo. isa. Pero teka, may clue.
nagkaroon kayo ng closure pero nag-open naman yung ibang parte ng katawan ninyo. So ano nangyari? Like, naayos ba matapos ang mga naganap ng gabing ito magkalasingan? So, po, naayos po siya hanggang ngayon po. Wow! Pero, Oh. hindi po, ano po kasi bumabalik po yung ugali niya. Hindi po, sabi niya biglang, teka may disclaimer daw. Natutuwa na ako Natuwa eh. ka na. Teka, wait lang po. Huwag ko kayo matuwa. Kasi hindi po masaya. Hindi to masaya. Pero Hindi po masaya. ilang taon kayong naging maayos bago Oo. lumabas yung ugali na naman? Ano po, kakapanganak na lang po ulit. Ako nabuntis mo na naman. Okay, so ilang taon yon? Ayun nga po. Ano pa lang po yung baby namin ngayon eh. Nasa 7 months pa lang po. 7 Parang naulit po yung nangyari. Kaso ngayon, hindi po siya nananakit pero sinasaktan niya yung sarili niya. Iba naman ngayon. Parang manipulate po yung nangyari. Pero ako po, takot na takot po ako kasi siya yun eh. Ako sisisihin sa lahat eh. Paano Kung niya tipo wala naman. sinasaktan? Paano niya sinasaktan yung sarili niya? Naglalaslas po, nagbabasag ng kahit anong gamit. Ala. Minsan po, karga-karga ko yung bata tapos siya magwawala. Hindi ko alam paano ko aawatin eh. Bakit niya ginagawa yun? Ano yung nagpapatrigger sa kanya? Kasi meron yan. May mga problema rin po siya sa trabaho. Problema Kahit sa trabaho tapos Oo. binubunton sa'yo? Ganon? Parang ganun po yung nangyari. Ano daw yung problema kasi niya sa trabaho? Napapag-initan po siya ng ng mga boss niya, ganun po. Tapos ngayon, pag sinasabi niya sa'yo, siguro sinasagot nito, hayaan mo na. Hindi po. May mga gano'n kasi, yung mag-share ka, hayaan mo na, okay na yun, pabayaan mo na yun. Baka naman kasi hindi mo kino-comfort, diba? Kino-comfort Siyempre, ko po. kailangan kasi niya ng kausap na maayos. Like, magbibigay din ng mga tama dapat niyang gawin, diba? Ganun kasi sa relasyon. Opo. Dapat pinapakinggan nyo, give and take, diba? Dapat pinapakinggan yung mga partner nyo, mga hinaing nila sa buhay, and then nagbibigay ka ng advice sa kanya. May mga jowa kasi na nonchalant talaga. Parang walang pakialam, yan mo na. Hayaan mo na parang mag-run ka tapos yun lang sasabihin sa'yo. Teka lang. Nakaka-busy talaga. Pero wala yung issue na tungkol sa inyo. Yung kumbaga na-trigger siya dahil may ginawa ka. Na inis siya sa ginawa mo na ganito kahit maliit na bagay. Ano lang po, siguro, basta mga simple lang po, kari po, hindi po ako nakapagwalis, ganun. Konti lang po talaga, napakaliit lang po talaga na problema, napakalaki. Buisit Parang may problema na po talaga siya. Baka naman kasi talagang madami siyang pinagdaraanan. Meron nga po talaga. Oo, Pero hindi malala lang na yan. yun eh. Malala na yung Oo. ano. Malala po. What if Yung last, ipatawas natin? Grabe baka hindi po kinukuha yata mo. kaya. Hindi, wait Hindi, lang biro lang We are yan. just ini-enlight lang namin yung Opo, situation. yung last time po kasi seryoso sa- to. Opo, yung last time po kasi sa unang anak po namin, sa harap po mismo nun, doon siya naglaslas. Tapos ako, karga ko po yung baby. Uy! Hindi ko po alam yung gagawin, sobrang daming dugo po eh. Tapos, nung kumalma naman siya, umayos po ulit yung araw namin. Parang normal lang, parang walang nangyari. Sa kanya? Pero pag natitrigger siya ng konti talaga, grabe po. Ano yung mga nagpapatrigger sa kanya? Konting inis na lang po. Yung hindi pagwawalis? Yun na yun? Opo, yung mga ganun lang po. Mga hindi mo po magagawa agad na inutos niya. Tapos, minsan po kasi natatalo siya sa sugal. Oo, nagsusugal. Ang daming ganang problema. Oo. Pag natatalo siya, ang init ng ulo niya po, ganun. Nagsusugal siya saan? Sa online o yung mga Sa Gmail, barangay nyo? opo. Ay, sa Gcash po. Teka, yung sugal-sugal na yun ay naapektuhan ba naman yung mga pera ninyo? Kumbaga Oo. pati pera mo nadadamay na. Hindi naman. Ay, hindi naman po. Pera Pera niya niya lang naman din po. May Parehas trabaho naman po siya. kasi kami may trabaho. Opo, Oo. parehas po. Pero hindi naman kayo nahihirapan ngayon dahil syempre Hindi yung po mga kami pupunta sa nahihirapan. Hindi kayo mahirap. Gusto ko yun, hindi kami mahirap. Hindi kami Sorry. mahirap. Sorry, Lady Gracia. Problemado lang ako sa asawa ko. Hindi po, wala po kaming problema sa pera sa bahay. Wala Ay. po kaming problema. So, Pati sa mag-aalaga po sa ugali anak, wala lang po. may nag-aala. So, ugali lang niya talaga. Opo. Hindi mo hindi naman tungkol sa sugal kasi Oo. sabi niya parang hindi naman sila naubusan ng pera para Oo. problemahin nung babae Yes. yon, 'di ba? May Opo. may anger issues na, Oo. Ayun po yung anger issue po talaga. Ayun po Tapos, talaga yun. nananakit. Yun kasi yun eh. yun yung nananakit physically, wag na wag. Very wrong. Oo, kahit sabihin natin na nagpo-postpartum, pag may mga ganyan, alam mo yung mag-seek kayo ng help. True. Kasi Ayun nga po, palala kaso ng po ang palala mahal po eh. Oh, hindi may mga libre boy.
May mga Ay, buyo-buyo. meron po ba? Parang sa Sorry, kanto meron lang. po ba? Parang sa kanto lang tayo. Okay. Hindi, may mga libre. Kaso nga lang, yun nga lang, medyo matagal nga lang kasi ipag-schedule ka eh. Oo. Mga ganyan. Okay. Pero kasi Saan po yung, kaya? ha? Secret. Saan po kaya? Gusto ko yung secret. Secret. meron mga organization na libre. Mhm. Okay po. May sa mga pampublikong Oo. ospital, Oh, mga yeah, meron ganyan. din. Mm. Hanap-hanap Pero lang. nakakalungkot yung biglang mananakit. Nakasanayan niya na, parang naging pattern niya na. Oo. 'Di ba? Opo. Kasi may Hindi mga po kasi tao ako na... lumalaban eh. Oh, Like, nagkwento pa siya sa'yo regarding sa family niya? Ganon din ba? Ganon din ba yung mga ugali? mm-mm. Pwede kasing nakalakihan niya na ganito yung Mm. ginagawa nung nanay niya sa tatay Hindi. niya. Minsan po kasi pag nagwawala po siya sa bahay, kinachat ko po yung tita niya, yung mama niya, pupunta po. Ayun po yung umaawat sa kanya. Ay, naawat pa. Opo, inaawat. Uy, Hindi ko kasi, nakakahiya. hindi ko po kasi Uy, kaya eh. Nakakahiya na yun. Nahihiya na po ako sa mga Iba. kapitbahay po. Oo. At saka aware yung pamilya niya na ganun yung ugali Eh, niya. ano na meron daw? siyang Opo, aware po. O ano daw yung sa mga magulang niya? Ayun, nung pag nakikita yun ng pamilya niya, nung sinasabi sa'yo. Wala, ganun na daw po kasi talaga yun eh. Ay, Ay, hindi matagal pwedeng ganun na. Hindi pwede. Hindi pwedeng, hindi naman pwedeng pag nakasanayan mo na. Pag sasaktan mo ko, sasaktan mo ko. So even before, nagkaroon sila ng relasyon at anak, Mm-mm. Opo, ganun ganun na po. talaga. So hindi natin masisisi yung sa postpartum niya. Mm-mm. Kasi ganun na pala talaga ugali, Opo. nananakit na. May mga naging karelasyon ba siya dati na sinasaktan din daw ba niya? Hindi ko na po alam. Hindi ko po tinanong eh. So sino sinasaktan niya sa family niya? Kung sabi niya ganun na yun dati pa. Hindi ko po alam. Hindi ko na po kasi ako matanong na tao na ganun po eh. Hindi, para at least malaman mo kasi pattern yan eh. Mm-mm. Opo. Para at least alam mo kung saan ba nagmumula. Kasi kung dati pa nananakit yan, hindi lang yan dahil doon sa pagpapanganak niya sa postpartum. Pwedeng na-enhance. I think we need professional Oo. help na talaga Yes dito. po. Ayun din po yung Kasi Very yung unprofessional sinusearch ko po, kasi kami. Hindi, like, Oo. we mean is, kailangan na natin magtanong ng psychiatrist, psychologist, Ayun ganyan. po. Lahat ng may gist. Hindi Oo, talaga. lahat ng ideas. No, anyway. Biologist. Kailangan natin magtanong na sa kanila kasi hindi maganda na ganito yung ugali niya. Saka may Opo. mabilis ma-trigger na Oo. nanakit na mga ganyan. Tapos katulad nung sinabi mo kanina, duguan ka, mali yun. Mali yun, maling-mali, babe. So ganun na katindi yung pananakit Saka niya. naglalaslas, sinasaktan niya na yung sarili niya, nagsi-self-harm na Or siya. baka naman kulang siya sa Bothering na comfort yan. talaga. Kausapin mo din, 'di ba? Lambing-lambingin mo. Subukan mo yung ganun, halimbawa, no? hindi siya galit. Okay? Nasa normal siya. Wala siya sa abnormal. Hindi. Nasa normal siya. Like, ordinaryong araw, nag-uusap kayo ng maayos? Or sweet ba siya? Pinagluluto ka ba niya? Paano yung inyong Hindi po siya marunong magluto tsaka maglaba. Ako po lahat gumagawa. Hindi, like, kumusta ang relasyon nyo? Anong ginagawa nyo? Sweet ba kayo? Ganyan? Naghahabulan ba kayo? Hindi po. Nagtataguan Naging ba kayo? artista na lang po talaga ako. Gumaling na lang po ako ma-acting kahit hindi ko na siya that's mahal po why. talaga eh. Kaya sinabi mo kanina na parang naging artista ka na lang. Opo, So- gumaling na lang po ako ma-acting. So, dahil sa mga ginagawa niya, nawala Hindi ko na rin po siya mahal. Opo, wala na rin ako maramdaman kahit ano. And kasi siguro din nakakahalata din tong si babae. Kasi madaling lalo yung ganyan na niya, na magagalitin ganyan. Very sensitive yung mga yan. So possible na nafe-feel niya yung panlalamig mo kahit akala mo magaling ka ng umacting. Oo. Akala mo magaling ka ng umacting pero siya hindi. nahahalata Na niya. OA yan siya. Sabi niya. OA. OA yan. pero eto, hindi nakakahalata. like, Oo. nagtatabi pa kayo? Nagtatabi naman po kami. Isa lang po kasi bahay na. Pero may nangyayari pa sa inyo. Hindi, wala na po masyado kasi pag siya na lang po may gusto talaga. Ay, wala ka na Hindi ko talaga na po. totally gana. Na ganun? Wala na po. Na siya ganun lang. Ay. Pero pag nag-aaya siya, Okay ka naman. pumapayag ka. Opo kasi mamaya kung saan pa mapunta, takot pa ako sa kanya eh. Nakakaano na to, trauma na to sa kanya. Oo. Bumalik po ulit yung trauma ko sa kanya. Parang kala ko po kasi okay na siya eh. Tapos yun. Kasi nga may mga bata, ang sarap din talaga ayusin. Kaso Tsaka nangyari dalawa na na po. anak niyo, di ba? Dalawa na. Opo, dalawa na po. Anong reaksyon ng bata? Ilang taon na yung panganay niyo? Ano na po, 3.
Naku, 3 years bata old. pa. Tapos nakikita niya, ginagawa ng nanay niya sa... Pakita niyo po, grabe po trauma niya. Nilagnat po siya ng ilang araw nun pagtapos ng nangyari na yun. Saka gagayahin nyo ng bata kasi yung nasa age na yan, yung 3, yung 3 oo. years old, yung toddler age na Oo, ganyan. oo. Nagmimimik pa yan. Ibig sabihin, ginagaya niya kung ano yung sinasabi o ginagawa ng magulang niya. Eh, ito yung mga nakikita niya Oo, sa kasi inyo. kayo yung role model niya sa mga ganyan Opo. Sa inyo siya Awang-awa na rin po ako sa natututo. mga bata eh. Oo. Pero siya, sinasabi mo ba sa kanya yan na parang, ano ba itong nangyayari Wala. sa'yo? Wala po siyang pakimam eh. Pag pag may galit talaga siya, galit siya. Wala siyang pakialam kahit bata yan. Hindi kanya pinapakinggan. Hindi po. Pag kumalma na, yung tipong, syempre, pagkakalma na Oo. siya, tapos Mag-uusap kayo. pag-usapan natin, ganun. May ganon? Magsasorry siya, tapos ganun lang. Ganun pa rin naman po. Pag nagalit siya ulit ng konti lang, andala ulit. May explanation ba kung bakit, nag-sorry siya, sorry, tapos Walang explain niya man lang oo. yung bakit niya Kasi ginawa ganito. yun. Kasi Ayun nga natalo po, ako, yung stress ganon. niya po sa trabaho niya, ganun. Oh. Yun lang talaga. Pero Hindi wala siya siyang- amin ng talo siya sa sugal, pero nakikita naman po. Hindi niya amin natalo siya sa sugal. Gusto ko yun. Okay, pero nakikita mo. Kasi po, one time, sinabi ko po sa kanya, utalo ka na naman kasi nakita ko po, hindi na binitawan niya yung cellphone niya eh. Oo. Ibig sabihin, talo na po. Mm. Ayun, nag-away na naman kami. Like daw, dinadamay ko yung ganun, pera niya naman daw yun. Sabi ko, kasi sa amin mo binubuntun. Mm-mm. Kahit na paras kayong kalmado, wala talaga, wala nangyayari na maayos na usapan dito. Meron naman po, maayos po siya, pero konti lang po talaga yung, wala siyang pasensya pala, kahit konti wala. Pero na-try mo ba yung tipong, pag ginawa mo pa, sinaktan mo na ako, yung mag-set ka ng boundaries na Oo. parang, pag sinaktan mo pa ako, inulit mo alis pa to, na ako. alis na ako kasi paulit-ulit na lang. Nasaktan Hindi ako. po, may nangyari po one time po last month po. Napuno na po ako, lumayas po ako sa amin ng 3 days. Dil na ko lahat, Okay. pati magulang po po. Oo. Kasi ayun, ang dami na po nag-chat sa akin, nakaitim daw po siya na profile, parang nagbabanta na magpapamatay ulit, ganun. Oo, ako. Nako. Ayun yung nagpabalik sa akin ulit. Kasi dapat hindi na ako babalik kasi ayoko na talaga eh, punong-puno na ako eh. Nako. Mangawa na ako sa mga bata. Ayoko naman po gumante. Oo, eh, yan ang di- huwag mong gagawin. Kasi ikaw, Ako naman po yung ikaw ang kawawa dyan, ikaw ang mababaliktad dyan. Okay, sige, kausapin ka ulit namin mamaya, ha? Okay lang? Opo. Okay lang, sige. Ang hirap Anyway, nito. mag-iwan na tayo ng tanong sa ating mga kapuso. Oo. O sige ha, anong gusto mong itanong sa mga nakikinig ngayon? Hello? Mark? Mark? Nako, nawala si Sabi Mark. lang namin mamaya. Pero binabana niya. Binabana niya. O sige, balikan Anyway, natin mga mamaya. kapuso, ano po ang masasabi nyo? Ano ang take nyo dito sa story ng ating bida? Ano ang dapat niyang gawin? Baka meron sa inyo naka-experience na ganitong senaryo. Like yung mga partner nyo o yung mga asawa nyo, iba yung ugali kapag nagagalit. Okay? Nananakit din ba? Ano yung ginawa nyo? Ang sabi dito ni Chuna, mga nag-comment po ito ha, Barangay Alice 971 FB page. Ang sabi ni Chuna, try nyo mag-seek ng help sa professional. Feeling ko naman magbabalik yung love mo kapag naging okay na siya. Kung merong mga libre, maghanap ka na now. Malay mo, this year may makuha na kayong available na slot para sa kanya kasi baka pag hindi pa yan maayos, mga anak mo naman mapagbuhatan niya ng kamay. Oo, yun yung nakakatakot kapag yung mga bata na paano kung wala ka na pinagbubuntunan niya ng inis Yes. niya, wala nang mga gamit na mababasag niya, makita niya yung anak ninyo, di ba? Yun yung nakakatakot, hindi ko naisip yun. At hindi maganda na umabot sa ganon. Oo, saka hindi rin maganda na nakikita ng mga bata yun kasi ino-normalize nila yung paglaki. Yes. Oo, saka tama yun, magpa-reserve na ng slot ngayon kasi may mga libre talaga, Papa Ace. May mga libre na ganito, mga Maghahanap professional ka lang help. at magtatanong-tanong ka. Kailangan Kasi talaga. kung Sa nandyan Facebook ka lang- available naman eh. Kung nandyan ka Mm-mm. lang, wala kang ginagawa, syempre walang mangyayari, walang darating sa'yo. Mas lalala lang yan. Saka, dapat, makikooperate din yung si babae. Yes. Kasi kahit anong pilit mo sa sana- kanya na magpa-check up kung ayaw niya, wala At tayong sana magagawa. aware din siya na ganito na yung ugali niya, na hindi naman talaga maganda yung ugali niya. Pero Kasi mukhang wala, I don't think ano? hindi talaga. Parang laging ang blame niya doon sa ibang tao kasi parang pag tinanong nung pag nagsusorry siya, sasabi niya kasi yung sa trabaho ko eh. Oo. Mga ganun. Parang hindi niya makita na parang may mali na din sa ginagawa ko. Yes. Ito. Sabi ni Kazami, kung ganyan lang parang asawa mo, hiwalayan mo na lang, nagtiis ka na lang dyan para lang wala ka ng problema. Ikaw na lang ang tumayong tatay at nanay sa dalawa niyong anak. Oh. Oh. Okay.
Okay. Pwede din yun, yung option na maghiwalay. Kasi na-try nyo na ng first time, may nag-second time ulit, walang nagbago. Kasi sabi niya, isang taon naman Tuloy-tuloy. sila na hindi nag-usap, nakablock siya. Kaso Di nga, sana eto. naayos man lang kahit papaano yung Oo. ugali, magkaroon ng awareness. Kasi alam naman niya kung bakit sila nagkahiwalay, pero bakit na ulit-ulit. Eto, si Alberto, hiwalayan mo na yan, boy. Ituon mo na lang yung pagmamahal mo sa anak mo. Kahit magkabalikan pa kayo, gagawin at gagawin niya lang yan sa'yo. Ooh. Totoo yun. Mauulit hanggat hindi nakukure kung ano yung dahilan, di At ba? pinanggagalingan nito. Yes. Sabi nga po nila mga kabarangay, i-check nyo yung roots, okay? Hindi yung fruit. Okay? Yun ang i-check ninyo kasi yung fruit, nakikita nyo nabubulok na, Oo. tatanggalin nyo na agad. Hindi po mga kabarangay, may dahilan yan dun sa roots kung bakit lagi nabubulok yung prutas. Kumbaga, Yes. parang i-check Sa nyo mga kung bakit. pinanggalingan. Yes, and for professional help talaga ang pinakakailangan. Pero still, may mga nagsasabi dito kay Nakisha, huwag mo basta-basta makikipaghiwalay sa kanya, ipag-umut mo muna siya. Kasi pag iniwan mo siya agad, baka lalo lang niyang saktan ng sarili niya. Baka pag ganun, sisihin mo pa yung sarili mo pag may nangyari na hindi maganda. Kaya kung ako po sa inyo, ipagamot mo muna hanggang gumaling na po siya. Yun yung fear din natin, no? Yung baka siya yung masisi. Di ba kanina sabi niya, nagpapalit na daw ng profile pic na black. Parang actually, it's a form of manipulation. Parang minamanipulate mo na yung tao na para hindi ka iwan, mga ganon. And Pero, that's sad. oo, kasi kailangan mo pa bang gawin yun para magstay sa yung isang tao? Di ba parang mas, mas nakakalungkot? Kaya nawawala ng amor Oo. itong ating bida. Nawawalan ka talaga ng amor, di ba? Kahit sino. Si Zairi, sabi niya, sobrang proud na sana ako sa'yo, kuya. Akala ko kasi nasa tabi ka niya kahit anong hirap na nararanasan mo. Kasi po, alam ko yung pakiramdam ng ganyan. Postpartum, sobrang hirap kontrolin. Yung dating asawa ko, kumakanta lang, galit na ako. Konting kibot niya, konting galaw, nagwawala ako. Gusto kong kumalma pero ayaw gumaan ang loob ko. Samahan niyo na lang po siya sa mahirap na sitwasyon niya kasi kasalanan mo din yan, binuntis mo ulit. 3 years yan bago maging normal. Hormones niyan. Kaya need niya ng check-up para marsetahan ng tama. Raging din kasi yung so, ano ibig eh. sabihin talaga, ito ay matagal. Matagal yung postpartum, meron mga daw umaabot Hindi pa ng meron 5 nga hindi taon. nawawala eh. Oo, May kumbaga mga kasi ganon. hindi na-process hanggang sa Oo. nagkapatong-patong, nagkaroon na-develop yung ibang mental health issues niya. Oo. But good Ganon. thing, meron palang gamot. Meron naman talaga kung na tinitake just in gugustuhin. case. So ipa-check up talaga. Oo, pero mukhang walang check-up sa kanila, no? Parang mukhang hindi nila napag-usapan. Oo. Yun yung nakakalungkot na parang tinitake mo lang yung pananakit sa kanya tapos hindi mo man lang naisip na kailangan na ng professional. Kasi nabanggit naman na niya yung postpartum. Diba? Nabanggit naman na niya. Bakit hindi pa dumiretso? Oo. Papunta doon Na para... ipa-check up. Oo. Sabi naman, money is not an issue here. Diba? Ay, gusto ko yun. Oo, manis na issue. Oo, kasi sabi niya may pera naman Oo, sila, okay di naman. ba? So, pagkaabalahan natin to. Kasi Oo. para to sa'yo and then para din sa nanay ng 2 mong anak. Saka mas, alam mo yon yung pagsusugal niya, kahit nasabihin natin na hindi sila nababaon sa hirap, nakakadagdag din ng trigger yun. Kasi pag natatalo ka, mas stress siya, na siya, nananakit na siya. Yung kumbaga parang nagagatungan. Tapos yung nagtanong sakit ka niya. pa, talo ka na. Oo, ginanyan mo pa. Eh di mas lalo. Di ba? Ayun. O, ano pang sabi dito? Sabi ni Randy, narcissist yan, sir, evil act, hiwalayan mo na, hindi yan magbabago. Ayun, mahirap kasi tayo magbitiw ng mga ganitong mga kasi baka mamaya iba pala yung diagnosis. Ang pinaka-importante dito, makausap. Mapacheck up para malaman kasi possible din na may mga signs nga din siya na isang narcissist. Mga gano'n, may narcissistic behavior nga din po mga kabarangay. Pero marami pa kasi, minsan magkakaparehas. Yes. Tapos doktor lang, professional na lang yung makakaalam para ma-identify kung ano talaga mismong sakit. Kasi At may saka, mga talaga eh. May mga magkakaparehas. Kumbaga, parang may kaparehas tong pagiging narcissist at bipolar, mga ganyan. So, kailangan ang makaka-distinguish niyan ay mismong doktor. True. Sabi ni Francis, sabi niya, ang hirap po kasi parang tinanggalan na ng kalayaan ang lalaki. Ayaw na niya pero wala siyang magagawa kasi ayaw niya rin na may mangyari sa babae. Ang babae naman, ayaw niya na mawala si lalaki. Hindi ko alam kung maaayos pa yan sa magandang usapan pero mas maganda yata na mag-usap sila ng masinsinan buong pamilya then mag-set sila ng boundaries. Para naman kahit papaano kung sakali man, hindi talaga magbago status ng samahan nila at pinili ni Boy na lumayo,
hindi naman siya habulin ng konsensya niya kasi may usapan din sila. Ang hirap kasi nung ganong sitwasyon. Exactly. Mhm. Yun din kasi yun kaya ayaw niyang umalis. Mm. Siguro ayaw niya na may guilt siya kahit Mhm. papaano. Saka may mga anak kasi sila. Yes. 'Di ba? Yun yung laging iisipin na para sa mga anak. 'Di ba? Yun naman laging sasabihin para sa mga anak. Tapos Pero, ang nakakalungkot dito yung dun sa pamilya, yung aware na din yung pamilya ganyan na siya dati pa. oo, Tapos wala rin ginawa. Wala ding action. Oo, na parang Sa bahala ka part. na. Bahala ka na dyan. Desisyon mo na yun. Pag binubugbog ka, di mo kaya tawagan mo na lang kami. Parang ganun, Oo, di ba? kami aawat. Hindi Ganun mag-aawat ka lang, pero Oo. hindi nyo susolusyonan. Paano yun? That's sad. Oh, eto si Audrey, nabasa na ba to? If psychologist or psychiatrist, Mm-mm. may involvement na kasi ng self-harm which is not good for someone. Mm-mm. Oo, totoo yun. Pag nagsi-self-harm, nakakatakot na to. Oo. Yes. May kakilala kang ganito. Yung tilang tipong may naging kakilala ka at some point na yung mananakit na ng sarili niya. Wala Kapag naman. sobrang malala na. Ewan ko. Kasi Nakakatakot, baka patulan no? ko. Hindi, wala talaga. Wala mo. Eh, Though hindi mo siya responsibility. Oo. 'Di ba? Kasi siya yun eh. Kaso nga lang, ikaw iniisip mo, nakakonsensya ka. Oo. Tapos may mga anak ka. Kumbaga parang dali ka, parang nakatali ka na rin sa ganun. Oo, Yung ibang tao. Basta the best way na gawin dito ay magpa-check up, okay? Magtanong sa mga profesional kung ano yung much better na gawin para mawala itong ganito niyang ginagawa. Baka merong reseta na gamot or Yes. May mag-undergo, therapy, series of mag-undergo therapy. ng ganyan. Okay. Anyway, mga kapuso, ano na kaya ang masasabi ng ating bida na si Mark? Hello, Mark. Hello po. Mm-mm. Ayun. Napakinggan mo mga komento ng ating mga bida-bida. Mhm. Yes po. So, May isa po akong tumatak po. ano yung tumatak doon? Yung ano po, ipagaling muna. Tagamot po muna. Ipagamot. Oo. Kailangan ipagamot Opo. pero Kasi hindi mo wala siya rin po hiwalayan. Parang wala Opo, kang wala. balak. May balak po, pero ipapagamot muna. Mm-mm. Kung padadagdag lang po yung problema niya eh. So, Baka lumala lang po. gusto Pero ikaw, pwede yun. halimbawa ba na maayos siya, bumalik siya sa dati niya, magiging sa palagay mo, maaayos ba itong inyong relasyon? Hindi na po siguro. Kasi dati po yung una po namin, mahal na mahal ko po talaga yung tao na yun. Siya na po yung nakita ko na sa future ko. Tapos Mhm. binuhos ko sa kanya lahat ng akin sa kanya. Tapos ayun po, 2 beses po kasi nasira eh. Okay. So Kaya wala wala na na talaga, wala rin. Kahit Opo. na gumaling siya, basta ang gusto mo lang gawin, ang part mo lang dito is masamahan Umayos. siya, matulungan Opo. siya na maging maayos siya, makapagpa-check up siya, ganon. Opo. Pero Yun na lang. paano, no? Paano kung kunwari naging maayos na siya? Tapos parang may chance pa ba na maibalik yung love? Kasi minsan, di ba, Wala nakikita mo na yung Wala na bumabalik na, yung... talaga. wala na talaga. Wala na po. As in, wala na. So, natatakot ka lang Opo. talaga na hiwalayan ngayon. Dahil Opo, sa tsaka trauma po talaga. Grabe yung trauma po. Pang sarili ko lang po kasi wala naman po akong ibang sinasabihan. Okay. Paano yung mga anak ninyo sa tingin mo? Siguro po, uso naman po yung co-parenting ngayon din. Ayun po. Okay. Pag naayos, baka pumayos na rin po siya kausap Mm-mm. Sana, no? na pumayag. Oo, may mga libre talaga. Opo. May mga libre na pag pwedeng magpa-check up sa kanya. Marami yan sa Facebook. Yun nga lang, tiyaga lang. Tiyagain mo Opo. lang tiyagain mo lang yung paghahanap, saka yung pagpapaschedule. Saka dapat, Opo. kausapin mo muna siya, ha? Kasi kahit anong pilit mo sa kanya, if it's against her will na magpa-check up, wala ring mangyayari. Yeah, sana gusto Opo. din niya, gustuhin din niya kasi para ma-aware siya sa mga nangyayari. Okay? Na hindi tama itong mga ginagawa niya sa'yo, na nasasaktan ka niya, Opo. na siguro akala niya is normal or okay lang Okay sa'yo lang. yung ginagawa niya sa'yo, which is hindi. Okay? Opo. May biggest way din naman po kasi ako na ginawa or decision na ginawa. Ano yun? Inalisan ko po yung dati ko pong trabaho na 1 year mahigit po para po makapag-focus sa kanya, mahatid ko. Naging nag-apply po ako bilang rider po. Mm-mm. Para mahatid sundo siya sa trabaho, mabigay lahat ng gusto niya. Pag kailangan niya ako, dyan agad ako. Kaso yun nga po, hanggang ngayon, ganun pa rin. Parang nabaliwala po lahat ng pangarap. Oh, sayang. Nakakapagsalita din siya sa'yo ng mga hindi magaganda.
Kahit po nasa harap po ng magulang ko, minumura ako nun, sinasabihan niya ako ng bobo, walang pinag-aralan. Oh. Pero tapos po ako, graduate po ako. Mm-mm. Lahat naman po ginawa. Okay. That's sad. Yun yung problema dito. Kasi Papa Wala. Ace at ikaw, Wala. Mark, Mm-mm. kapag ayaw niya magpa-check up at hindi siya aware doon sa mga maling ginagawa niya, Mm-mm. wala tayong magiging wala rin mapapala tong kagustuhan mo na mapunta siya magpa-psychiatrist siya or psychologist kasi hindi ka pwedeng pagtulakan mo yung isang tao papunta lang sa opisina ng isang psychiatrist. Yes. And gawin mo din, kausapin mo yung mga magulang niya, mga kapatid niya, na kausapin sila para maipagamot to. Kasi kung ikaw lang, baka Kayan-kayanin ka pumayag. niya. Yeah. Kakayan-kayanin ka niya kasi alam niya na na under ka sa kanya. Yun yung masakit dito, yun yung masakit na katotohanan. Opo. Oh, dapat sa kung kakayanin na makapag-usap. Pero paano Papa Ace kapag mag-uusap sila tapos nagwawala na naman, ayaw tanggapin yung pagkakamali niya. Parang it's a call na ba na tama na to, hiwalay na tayo, wala nang mangyayari. for me, yeah. Kasi Oo. parang ano na. Kasi ayoko na, hindi na ako magsisettle sa ganito. Kasi tinusubukan Iintindihin ko na lang tumayos yung mga eh. anak ko. Oo. Okay, at pag nalaman ko, halimbawa, na meron siyang ginawa na hindi maganda, kung nasaktan niya, halimbawa, o napabayaan niya itong mga bata, doon ako gagawa din ng aksyon. Kasi hindi ako magsisettle sa ganito. Mhm. 'Di ba? Saka yung Kasi itatry ko na okay, sige, pakikisamahan kita. Mhm. Kahit na sabihin natin hindi na kita mahal. Kasi para na lang din sa welfare mo. Okay? Kasi Papa kahit Ace, nangyari na rin po yun. Uminom po ng Sonrox. Uy, uminom pa ng Pagkulong sa CR. bleach. Gusto ko na po siyang hiwalayan that time. Yun po. Ganun po. Kaya wala na po sa option ko yung paghiwalay na agad-agad ngayon kasi ang lala po, sa akin po sisilat kahit wala naman pong ginagawang masama. Yun lang. Mahirap po talaga yung sitwasyon. Yes, para sobrang makaipit hirap. ka. And we understand you At kung bakit kaya mo po, siya magawa. ang sana na lang mangyari is pumayag siya na makapagpagamot. Yun na lang. Opo, yun po. Yun Okay, po. sana mapilit mo siya or kung hindi man ikaw, anyone, kaibigan niya, malapit niyang kaibigan or family niya, okay? Para Opo. naman kahit papaano mapapayag siya na magpa-check up kasi hindi maganda itong mga ginagawa niya sa sarili niya. Opo. Parang Baka meron pang mga madamay na madami. Oo, kasi Diba? kahit anong gawin nito, parang talo siya lagi. True. Ano? Kasi pag iniwan kita ngayon, yes, makakawala ako sa'yo, pero yung uusigin ako ng konsensya pag may nangyari sa'yo, hindi maganda. Exactly. Kawawa yung mga Opo, isa bata, rin parang po ganun, yun. kahit anong pag-deep niya. Pero doon na lang tayo dun sa may lesser impact. Yan. Kumbaga, lesser negative impact Mm-mm. na ano. So, tatry pa rin na kausapin na magpa-psychiatrist ka kasi ganito. Pero dapat kasama mo yung mga Kung taong... sino man, Oo. na malapit sa kanya at alam mo na pakikinggan niya. Kasi I don't believe naman na wala yung pinapakinggan at meron yan. Oo, meron siyang Pero hindi tinitignan na ikaw yun. authority na Oo. ano, mukhang hindi siya nga Pero eh. hindi ikaw yon, okay? O ganito, nakikinig siya ngayon. Anong gusto mong sabihin sa kanya? Yun. Wala po ako masabi. Naiiyak lang ako. Sige, okay Hello, lang. it's Para okay. at least mailabas mo lang Mm-mm. din. Nakikinig siya ngayon. Ako nakikinig ko yun. Sana magbago ka na para sa future mo. Sa future ng mga bata kasi alam ko naman kahit maghiwalay tayo, hindi mo bibigay sa akin yun. Minahal kita, alam mo naman yun, binigay ko rin lahat. Basta yun na lang yun. Sana gumaling ka, maging healthy ka. Yun lang, good luck na lang. Yun lang po. Parang ramdam mo wala nang pagmamahal talaga, no? Oo. Walang-wala na. Anyway, maraming salamat sa pag-share ng iyong story. Sana ay maging maayos siya. Sana maging maayos ka din kasi for sure nahihirapan ka sa ganitong sitwasyon. Sobra. Yung hindi mo alam kung uunahin mo yung sarili mo o mas uunahin mo yung kapakanan ng mga anak mo. Mm-mm. O kaya kapakanan niya. Parang dami mong iniisip na imbis na mag-focus ka sa sarili mo, Yes. trabaho mo. Anyway, sana maayos mo yan. Message mo na lang ulit kami kung anong mangyayari. Ano? Alright. Maraming Opo. salamat. Thank you po. Thank you. Barangay LS 97.1 97.1 Number 1